Guys, second delivery natin. Good morning, te. Walang pa. Sige, sige. Pangalawang delivery natin for the day. Sa team pasuot. Team pasuot ang kilos natin. Pero sana masipag tayo lahat. Ito po yung product natin. Nasa harap ng e-bike natin. Puro tinali. Kasi pag di natin itatali, baka mahulugan tayo. Hi! Oh, may padyak kayo ha. Bata. Ang tatagilid ang e-bike natin dun. Tayo sa isang store, sa isang barangay. Basa. Lagyan natin alisin sa case.